kakayanin natin to. Kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Taklansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo. Ang pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin Lotto, Games at Kino, pati sweepstakes partner tayo. Scratch it din ang makakascash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao aasenso, nagbibigay saya. Magandang hapon po sa inyong lahat. Sisimulan natin ang ating hapon draw para sa draw number 2054. Pangasinan, let's play small town lottery. Timer ready. Our first winning number is the number 2. Babalik ko naman po ang ating first winning number para makapili ang second winning number. Timer ready. Our second winning number is the number 29. Official draw result for today, January 26, 2024 at 5 p.m. are 2 and 29. Exam order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ako po muli si Lester Mansion na nagsasabi, PCSO, tumulong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official draw results for our 5 a.m. show today are the numbers 2 and 29 in exact order.